Maradyang Lipata, good morning, mabubuhay! Welcome to Adventure! Good morning, ka-adventure! Yun! Ready na ako ka-adventure sa aking adventure for today. Pupunta na ako ka-adventure sa Almont Hotel para aking tagang kanilang beach resort ka-adventure. Yun, galing dito ka-adventure. Travel ako ka-adventure more or less mga 20 minutes. Andun ako sa entrance ng Almont Hotel ng Surigao City, Surigao del Norte. Samahan niyo ako ka-adventure! So galing dito ka-adventure, magta-travel ako sa aking pupuntahan. More or less target ko, mga 15 to 20 minutes, andun ako sa aking pupuntahan ka-adventure. Kaya samahan niyo ako ka-adventure. Samahan niyo ako. Sa ngayon ka-adventure ang panahon ng Surigao City, makulimlim pa rin. Parang magbabadya pa rin. Sana huwag namang ulit para so, maganda nga ka-adventure. Sa lahat ng mga nagbibiyay ka-adventure, lagi tayo mag-iingat lahat. Kahit saan man tayo pupunta, ang ating pintahan, mananatili tayo para sa ating magandang travel ka-adventure. Matabi na ako ka-adventure sa tulay bridge ng Sabang. Papunta na ako ka-adventure sa Barangay San Juan. Bago ko ka-adventure sa pupuntahan, magdadaan ko na ka-adventure ang dalawang ay tatlong beach ka-adventure. Ito yung pangalawa.
Lipata. Hills Adventure. Ito adventure. Overlooking na yun. Diretso pa tayo. Picture na nakikita ko na ang signage ng Almont. Bago naka-picture ang kanilang tarpaulin for 2024 ay nakita ang tarpaulin. Papasok na ako ka-picture. Picture ang kanilang main entrance. Ito na yung Almont talaga picture sa ngayon for 2024. So ipapart ko na ka-picture ang ating partner. Adventure, maglalakad ako punta sa kanilang receiving area. Okay, let's go. So, ganito lang itsura ng adventure ng Almont for 2024. Ito yung kauna-unahan kong punta for this year. Good morning, sir. Good morning. Adventure na parating na talaga po na Almont. Sana maganda ang ating vlog ngayon kasi gumaganda rin ang weather sa Surigao City, Surigao del Norte. Samahan niyo ang adventure. Yun! So alam niyo ba ka-adventure, ang Almont talaga, habang tumatagal ay gumaganda talaga ang kanilang the whole area ka-adventure. At syempre, ang kanilang mga empleyado dito ka-adventure, nagle-level up talagang well-trained na lahat sa pagsasalita kung paano welcome ang lahat ng mga bisita. Ganon dapat ka-adventure. Ganon ang Surigao ng ka-adventure. Yun! So medyo mag-ingat tayo ka-adventure pagbaba. Pero, ang ginaganda ka-adventure, maganda ang pagkagawa ng kanilang mga hagdanan. Yun! So pupunta muna tayo ka-adventure dito sa kabilang side nito. At itingnan natin ka-adventure ang kanilang whole area. Yun! So dito ka-adventure, andito ako sa mataas na lugar. At syempre matatanong natin ka-adventure ang kabuuan ng pool area nila ka-adventure. Ito yung kabuuan ng kanilang swimming pool na gumanda ng gumanda ka-adventure. At saka yung ka-adventure may naliligo na isang tao dito. Ang kanilang bisita ka-adventure is a foreigner ka-adventure. Eh ka-adventure, samahan niyo pa ako sa ating adventure. Mamaya ka-adventure, pupunta tayo sa pinaka malapit na sa pool area. Yun! So ang kinaganda dito ka-adventure sa Almont Hotel, kasi pataas ang kanilang mga rooms. At syempre matatanaw mo ang kanilang beaches at sa kanilang swimming pool. Yan! Sa umaga ito ka-adventure, may naliligo na na mga bisita nila. Yun! So, maamis ka ka-adventure sa kanilang napakalinis na swimming pool. Good morning, ma'am! Ngayon na naliligo si Christian Panhoy. I'm right?
Yeah. You are a first time here in Surigao City? No. It's a second time. Yes. So how's your experience now? It's good. Oh really? Yes. Are you sure you're good? Yes. Okay. You can eat more foods in Surigao? What food you like it in Surigao? You even tried the chicken barbecue? No, I have tried the breakfast. Oh, what food? Bacon. Bacon? Yes. You tried the Surigao food. You know the Surigao food. It's so nice to eat. It's so delicious. Ah. You even tried chicken barbecue and also the kinilaw. Yeah. See it in my blood. Guapo ako. What does that mean? You are handsome. Oh, Okay. See it. Guapo ako. guapago. Guapo ako. Guapago. Guapo ako. Guapago. Guapago. Yan. So how long to stay here in Almont? How long you've taken? Yeah. We were here for 2 days, and then we go. Then we took a boat to Lipata, and we were like Sibadan? Yeah. In the Luzon area. And we were there for 3 days, and then we come back, and we just came. In Almont again. Yeah. Wow. Thank you so much, ma'am, for joining my vlog. So it's a beautiful girl. It's a half Filipina, am I? Half Filipina and half Denmark. I was Sa lahat ka picture na hindi pa nakaligo dito sa Almont Hotel or hindi pa nakamasyal or nakasilip, puntahan nyo na ka-picture. Sigurado ako, ma-enjoy kayo, ma-relax kayo kasama ang inyong buong pamilya at kung sino-sino pa na balak pumunta dito. Ay ka-adventure! Surigao City. Almont Hotel doon ng Surigao City, Surigao Norte. Yun!